Hi, Sian. Hi. Are you happy? Yeah. You're hungry? What's that? Jollibee. Jollibee. Jollibee chicken. You say, what's up? What's up? Welcome to my channel. Welcome to my channel. Hindi totoo yan. Hello mga katots. Welcome back sa ating channel. At ngayong araw na to ay maliligo kami ng dagat. Saka gusto ko na rin, matagal-tagal na rin ako hindi nakaligo ng dagat. Hindi totoo yan. At ngayon, gusto kong malaman kung maalat pa ba. So beautiful tonight. That's why you wear it so out of sight. Am I dreaming? Could this be real? I'm with a girl who makes me feel so good. I think I should tell you that I love you, 'cause I know I could forever take care of you, girl. I would do anything for you, and without you. Ayan mga katots, nandito na po tayo. Ganda ng dagat. Buti na lang may dagat ngayon. Minsan kasi wala. Doon sa Bohol, tayo. Okay. Sabi daw nila, maalat daw yung dagat. Tara, tikman natin. Ayos. Ayos. Saka magandang panahon ngayon. Hindi masyadong mainit. Tamtaman lang. So beautiful tonight. That's why you wear it so out of sight. Am I dreaming? Could this be real? I'm with a girl who makes me feel so good. Hindi gaano kadaming tao ngayon dahil weekdays. Pag weekends, daming tao dito. Ayan. With your kiss, how could I miss? No local boy never felt like this. Say hi, Sian. Hi. It takes time for me to see how special a love could be. You only took a minute. Tuntua si Sian. So easily acquitted. Minsan lang kasi nakakaligo ng dagat yun. Once in a blue moon. Touches me before slowly. Love with you. What could I do? There's no loving in the world that could outbeat you. My lover girl. You're my lover girl. With your kiss. Ano? Exercise? Uy. Oh. Unsa? Starfish. Oh, starfish. Oh, mangita.
Be, pwede tayo kung starfish, be. Ito ganyan na nakita. Ganyan na rin ako itong hait. Katong walking. Oh, usa pa, Jod? Yan, usa mo na mo ikahuman ang starfish. Mita na to. Unsa lagi ni mo ikahuman? Ha? Unsa ni mo ikahuman? Ha? Unsa ni mo ang starfish? Mita. Mita ba? Mita na ba? Bitilawi daw ko ng dagat, be, kung parat ba? O, tilawi. Oh, parat. Wala rin rin, madagba ka diya. Oh, tayo na. Itsa, itsa. Naklang tupa. Tinik mo ang dagat. Maalat. Tara, mga tots. Hanap tayo ng pwesto. Maayos na pwesto. Nagreklamo si Yan TV. Wala. Wala. Puno. Ito, yako pa. Ayan mga tots. Ready na si Yan. Yan. Ayaw. Ayaw. Nindot? Nice. Saan mo na imong ipamuha? Saan mo na? Kita sisal. Seashell? Oh, mangita ko mo. Ngita kag more. Saan man nimo? Saan man nimo ang seashell? Kuhaan ako nga. Kuhaan ko sa akong tank water. Sa? Kita ka. Uy, sorry ba? Ikaw na nagawa na. Ariwa. Ang gawa pa. Heart so easily and winning. Just wanna show how much I love you so. Your touch has made me fall so deep in love with you. 'Cause without you, what could I do? There's no loving in the world that could outbeat you. You're my lover.
Sian. Siya ang original Sian TV. Hindi totoo yan. Dong. Dong. Ano sagot sa kamera? Ha? Ano sa kamera? Ah. Dali. Nawa. Tanawas ako. Oh. Say welcome to my channel. Hindi totoo yan. Don't forget to subscribe. Tanawa. Hey, don't forget to subscribe. Subscribe. Ah, subscribe. Subscribe daw. This special something that makes you shine. You're my lover, girl. Whoa, oh, oh, you're my lover, girl. Oo. Wow. Nice. Ha? Hindi mo po Ayan mga katots. Ako'y reading na maliligo. Bruh. Tara, samahan niyo akong matikman. Tikman ng dagat kung maalat ba talaga. Ha? Bam, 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 bam. Sian! Sian! Nak! Nak! Maliligo na sila, guys. Kasi day off ko ngayon. Ito muna, family bonding muna at maliligo kami dito sa dagat. Hindi totoo yan. Yun na, yung dalawa, oh. Nag-i-enjoy na maligo. Sarap sumama dun, no? Pero walang magbabantay ng gamit namin ngayon dun, eh. Dito lang ako. See ya. Ayan, guys. I-enjoy na yung dalawa dun. Naliligo na sila. Sorry kung blurry yung video. You look so beautiful tonight. That's why you wearing so out of sight. Enjoy na si Sian dun, no? Could this be real? I'm with the girl who makes me Tinuruan ng kanyang papang lumangoy. tell you that I love you 'cause I know it. Yan mga tots. Tikman ko na ang dagat. Maalat pala. Ha? Ha? Be, kasi lami sa tubig. Oh. Ha? Okay. Tigas. Pa, tara. Ganong parat man? Ha? Ganong parat? Ganong parat? What you? Ito talayo, ito pa. Ha? Talayo. Ano ba? Bitbit ko. Say hi sa atong ano. Hi. Hi. Abang Repa. Abang Repa. Alam niyo mga katoks, tinanong ko kanina si Sigan, yun, anak ko yun. Bakit daw maalat ang tubig? Ha? Sabi niya, Ha? Sabi niya. sabi niya, may asin pa daw ang tubig, dagat. Kaya daw maalat. Oh. Marami daw asin. Ha? Ano ang tubig, eh? What?
Asa naman ka? Bye-bye. Ah. of melodies pure and true, saying, "This is my message to you." Don't worry about a thing. Okay, don't forget to subscribe. Subscribe! Gonna be alright. Don't worry, saying, don't worry about a thing. I won't worry. Gonna be alright. So mga katots, dito na nagtatapos ang ating video. Don't forget to click the button below and subscribe para updated po kayo sa aming mga susunod na video. Bye-bye!